for DJ Rocky's Secret Files. May asawa ako. But I fell in love with my husband's client. Hi DJ Rocky. Ang tagal ko ng fan ng programa mo. And finally, nagkaroon ako ng lakas ng loob na ituloy yung pagsusulat ko sa iyo ng ilang beses kong inattempt. Pero hindi ko matapos. So, eto na. Nakaipon na ako ng lakas ng loob. Itago mo ako sa pangalang Jackie, 28 years old. And this is my secret file. May asawa ako. Almost 9 years na kami. But I fell in love with my husband's client. May small business kasi kami ng asawa ko. Hindi ko na idedetalye kung anong business kasi natatakot ako na baka may makakakilala sa akin. So here it goes. 2012, I got married at the age of 19. Because I got pregnant with my 4-month boyfriend na si Red. Of course, hindi niya yung tunay na pangalan. Okay naman ang pagsasama namin ni Red bilang mag-asawa. Though alam ko sa sarili ko na hindi ko talaga siya mahal nung una. Pinakasalan ko lang siya kasi nabuntis niya ako eh. And that time, he's willing to take the responsibility. Namanhikan agad yung parents niya nung nalamang buntis ako. Excited pa sila dahil first apo nila sa buong angkan ang dinadala ko. That time, no choice ako kundi magpakasal sa kanya dahil buntis ako. Malaking desisyon na hindi ko napag-isipang mabuti. So fast forward, naging okay naman kami bilang mag-asawa. Aaminin ko na nakontento na lang din ako. Pero hindi ako ganun kasaya. Parang laging may kulang. Nung una, nahirapan siyang talikuran yung barkada at mga bisyo niya. Pag-iyosi at pag-iinom. Nahirapan din ako sa kanya kasi feeling ko naging instant nanay niya ako bigla. Bukod sa nag-aalaga ako ng baby namin, dumating ako sa stage na feeling ko responsibilidad ko siya, pati sa pag-aaral niya. Kasi tinamad na siyang mag-aral mula nang mag-live-in kami. We were both college that time. Mahabang kwento pero tinanggap ko na lang at ng parents niya na hindi na siya makakagraduate kasi ayaw niya na talagang pumasok. May likas na katamaran si Red na nalaman ko na lang nung nagsasama na kami. And luckily nakagraduate ako. Pumasok ako ng school kahit malaki na yung tiyan ko. Makagraduate lang. At dahil laki si Red sa medyo may kayang pamilya, hindi siya marunong sa maraming bagay. Lalo na pagdating sa bahay. Minsan kahit sa sarili niya. Grabe yung naging problema namin nang dahil sa katamaran niya. Buti na lang, sanay na ako sa gawaing bahay. At alam ko na trabaho ko bilang mag-asawa kami ang pagsilbihan siya. Pero may mga bagay na dapat gawin niya. Tulad na lang ng simpleng pag-aalaga sa sarili. Security sa bahay. Yung mga nasisira na dapat i-maintain niya kaso hindi niya magawa. Kailangan niya pang kumuha ng karpentero o katulong kahit simple lang naman na gawain. Isa sa kinasama ng loob ko sa kanya ay yung minsang inutusan ko siyang lagyan ng lock yung bintana namin kasi sira yung lock. Hindi niya ginawa. After weeks, nanakawang kami. At sa bintanang yun pumasok yung magnanakaw habang tulog na tulog kami. And that time, mas naramdaman ko ang mga kapabayaan niya bilang asawa. Though nakakapag-provide naman siya financially sa amin, kaso
Hindi naman yun lang ang kailangan niyang gawin bilang isang haligi ng tahanan. So, fast forward before I graduated, may mga businesses and rackets na kaming pinasok ng asawa ko. Kasi parehas kaming ayaw pumasok sa kahit anong company. Mas pinili naming magnegosyo. Hanggang sa nag-stick na kami sa isang business na siyang bumubuhay sa amin hanggang ngayon. Basta passionate kami sa trabahong to. Ipinagmamalaki namin to marangal at legal na negosyo. Ginamit ko yung mga natutunan ko sa kurso ko para i-market ang business na to. Kaso nung tumagal, naging instant assistant and secretary ako bigla ni Red sa business namin. Dumating sa puntong parang sa akin na niya inaasa ang lahat, pati paperworks na dapat siya ang nag-aasikaso. Nawalan ako ng time sa sarili ko. Kasi at that time, ako rin ang nag-aasikaso sa household namin, nag-aalaga sa mga anak. Though may yaya, pero hindi naman pwedeng iasa lahat sa kanya. Sa pag-aalaga pa lang ng mga bata, mahirap na trabaho na yun. So nasa point ako noon na lagi akong pagod, stress haggard, and I don't even feel pretty and appreciated. Kahit sa kanya lang sana. Hindi alam ng parents and friends ni Red nung una. Nakatulong niya ako sa business namin. Na ako yung nagmamarket para magka-client si Red. Because without a good marketing strategy, walang client kahit gaano ka pa kagaling sa services na ino-offer mo. Lahat ng credit at puna, na kay Red na lahat. Feeling ko, I'm working with a boss na hindi man lang ako mabigyan ng recognition. May pangarap din naman ako sa career ko bago ko pa siya naging asawa. Marami akong gustong gawin. Hindi ko na magawa kasi nag-focus ako masyado sa pagiging asawa at secretary ni Red. So back to our marriage. Lagi namang kaming magkasamang dalawa ni Red. Pero parang ang layo namin sa isa't isa. Making love with me is very difficult for him to make time. Madalas pa akong ma-reject pag nagyayaya ako sa gabi. Ang dahilan niya pagod siya sa trabaho maghapon. Tapos, kapag may chance naman na kami, wala siyang ka-effort. Hindi siya gumagalaw. Gusto niya, nakahiga lang siya. Hanggang sa, pakiramdam kong nagsasawa na ako, pagod na ako. Hindi na ako masaya. Ever since naman, boring siyang boyfriend. Pero mas naging boring pa siya nung naging mag-asawa na kami. Never akong nakaramdam ng spark sa kanya since naging kami. May pakiramdam din ako na parang ayaw niya ako mag-step forward sa career na gusto ko. Feeling ko, gusto niya lang ako maging full-time housewife niya. Wala namang masama dun eh. Ang masama, pag hindi ka na pinasasaya ng asawa mo and you feel unappreciated and restricted. Inisip ko na lang okay na to. Katamaran lang naman ang main prob ko sa kanya. Bukod sa boring siya, mababa ang sexual drive sa akin at may pagkasinungaling, mabait naman siya eh. Mainhin naman, soft-spoken. Kahit nagalit ako, kalmado lang siya lagi. Though may time na napagbubuhatan niya ako ng kamay, pero naibibigay niya naman lahat ng needs namin. Good provider, kumbaga. At higit sa lahat, hindi naman siya babaero. So natuto na lang akong makontento. Inisip ko lagi yung positive side ng relationship namin na baka normal lang to sa mag-asawa. So fast forward, dumami yung achievements namin. Naging okay kami together. Business. Nakapunta kami sa iba't ibang bansa sa sarili namin pagsisikap. Then here comes 2018. Dumami yung achievement. Pero dumadami rin yung nai-encounter naming problema. Isa na dyan yung hindi naming masolusyon ng pag-aaway tungkol sa pag-handle ng business. Pero mas tumatagal, nalulungkot ako sa relasyon namin. Ilang beses din kaming naghiwalay at naglayasan. Kaso nagkakaayos pa rin. Hanggang sa naging cycle yung ganun. Never namang may na-involve na third party. Never ako ng lalaki
at nakipag-friend sa ibang lalaki. Ganun din siya. Business management ang naging problema namin. At dahil yon sa napakalaking ego niya. One night, may business plan akong sinasuggest sa kanya. I only need his cooperation para magawa yung plano. Kaso siguro feeling niya, idea ko na lang lagi ang nasusunod. Kaya he rejected my plans. Sabi ko, for 4 years, I waited for your plan. Never kang gumawa ng plan for our business and for our future. Madali kasi siyang makontento. So feeling niya, natatapakan siguro yung ego niya. Because I ran the business according to my plan. Kasi wala siyang gagawin kung hindi ako kikilos. Walang mangyayari. So basically yung ego niya yung naging problema ko. Dumating sa point na feeling niya I'm competing with him. We have different points of view. Pero nininaw ko sa kanya na dapat magkakampi kami sa lahat. But that night, hindi siya nagpatalo. Pinagpilitan niya na ayaw niyang makipag-cooperate sa akin because he is contented. Paano naman ako? Nahihirapan na ako sa trabaho ko. Gusto ko rin magkaroon ng sariling career. So that night, iniwan ko siyang mag-isa sa business shop namin. Nag-walk out ako sa pagtatalo namin ng luhaan. Hinintay ko siyang umuwi Pero hindi siya umuwi. Hindi ako nakatulog noon till 5 a.m. Kasi nag-aalala ako sa kanya, hindi ko siya ma-text. Wala siyang phone noon. Kinahupunan, umuwi naman siya. Napag-usapan naman namin ng maayos, naging okay kami. Then 1 month later, I went to my OB-GYN kasi may ibang kati akong nararamdaman. Alam niyo na, first time nangyari sa akin yun, kaya nagpa-check ako agad. Natawa pa nga ako kay Doc kasi sabi niya, baka raw may STD ako. Sabi ko, imposible yun, hindi naman babaero si Red. Sobrang laki ng tiwala ko sa asawa ko pagdating sa ganong bagay, kaya no way. Pero nag-insist si Doc na magpa-test ako. At yun nga, positive ako sa STD. Gumuho ang mundo ko at ang pangarap ko sa pamilya ko. Automatically, hiwalayan ang nasa isip ko. Hindi ko na nga sana siya tatanungin ng detalye kasi matagal ko naman nang gustong makipaghiwalay sa kanya. It's a good chance actually sa isip ko. Sobrang desidido na ako. Kinausap ko siya, nagpaliwanag siya, kahit di ko tinatanong. But I still decided na makipaghiwalay sa kanya. Nagmakaawa siya. Lumuhod pa. Habang umiiyak. Kala ko nga sa teleserye lang yun nangyayari. Kesyo isang beses niya lang naman daw ginawa. Pok-pok daw yung babae. Ginawa niya raw yun nung nag-away kami. Na iniwan ko siya sa shop namin. Well, sa totoo lang, instant ang pagkawala ng tiwala ko sa kanya. At instant din ang depression at insecurities na pinaramdam niya sa akin. Hindi ko siya hiniwalayan. Naawa ako sa kanya. Naisip ko bigla yung mga achievement and pangarap na binuo namin. Pinalagpas ko, iniyak ko ng araw-araw. 1 month straight. Lalo na pag nasa sasakyan kami, papunta sa shop namin. 2 hours ang biyahe namin from our house to our shop. Umiyak lang ako habang nagdadrive siya. 1 month straight. And after few days, nung nalaman ko yung panluloko sa akin ng asawa ko, kailangan na namin pumasok sa shop dahil may naghihintay na client. Yung client na yun, hindi niya raw pwedeng i-cancel dahil matagal nang nakabook, na delay lang. Kailangan na ituloy. So nag-away muna kami that day bago kami pumunta sa shop. Na-late kami ng 2 hours. Pagdating sa shop, nauna ako pumasok kasi nag-park pa si Red. Bumati sa akin ang isang lalaki at ang sabi, "Hi Ma'am Jackie." Nagulat ako, alam niya yung pangalan ko. Maganda yung ngiti niya. Kaya napangiti rin ako sa kanya. Nagsorry ako kasi 2 hours siyang naghintay. Itago natin siya sa pangalang Daniel. Napatingin ako sa kanya ng ilang beses kasi feeling ko, kilala ko siya eh. Feeling ko nakita ko na siya dati, pero hindi ko lang maalala. Kaya tinanong ko siya kung first time niya ba sa amin. Sabi niya, first time niya raw. Ang weird nung feeling ko na yun. Anyway, hindi ko na siya kinausap after that. Kasi, hindi naman talaga ako pala kausap sa clients or strangers. And then that night, while I was watching,
Nandun ako sa couch, bored sa lungkot. First time ko uminom ng beer at nagyosi sa shop. Never kong ginawa yun sa harap ng client Hindi na lang ako pinansin ni Red kasi alam niya yung pinagdaraanan ko. Buti naman, mabait yung client na yun na si Daniel. Hindi siya nag-complain sa ginawa kong may pagka-unprofessional. So tuloy-tuloy lang ang pagkahilig ko sa alak. Ilang years na rin kasi ako nag-stop. Hanggang sa pati yung mga katrabaho namin sa shop pinapainom ko. Na kahit minsan may client, hindi na lang makatanggi sa akin kasi boss nila ako. Never akong naging bosses sa kanila parang tropa-tropa lang kami lahat ng mga coworker ko. And this time napansin ko na yung pagbabago sa sarili ko. Bukod sa humilig akong mag-inom, parang na-conscious ako sa physical appearance ko. Gusto ko biglang magpaganda at mag-ayos. Maganda naman ako, pandak lang. 4'11" lang ako. Pero kahit maliit ako ang laging muse ng klase. Madalas na isasali sa school pageant. Nananalo sa mga contest. Hindi naman sa pagmamayabang ang dami kong naging manliligaw na matatangkad. Yung iba, 6-footer pa nga Kaso picky ako sa lalaki. Pag walang mutual feeling at mukhang babaero, hindi ko na pinapansin. So, 3 lang talaga yung naging boyfriend ko kasama yung asawa ko. So, yun na. Napabayaan ko lang yung sarili ko nung mag-asawa na ako at narealize ko masyado kong binigay lahat kay Red. Nakalimutan ko yung pang-sariling pangarap ko. Ay, hanggang sa nag-start na akong mag-ayos, nag-diet ako, nag-exercise ako at napansin yun ng asawa ko. Ramdam ko na hindi niya gusto na nagbabago ako. Nag-aral din ako mag-drive para makaalis ako nang wala siya. Sinanay ko yung sarili ko na wag siya laging kasama. Nagkaroon ako ng me time. And finally, mas nakakausap at kabonding ko ng mga friends namin. Na dati nakalimutan ko na. Sabi ko mas okay na to. At magbabago ako in a good way, mas maging independent. So yun, focus ako sa sarili ko. So, etong kliyente ng asawa ko na si Daniel, nung una hindi ko naman siya pinapansin kahit na ilang beses na siyang bumabalik sa shop para sa project nila ni Red. Hanggang sa isang beses nag-iya akong mag-inom. Dahil si Daniel lang naman ang client dati. Boring. Kaya nagkayayaan kaming mag-inuman ng coworkers ko sa parang living room area ng shop namin. Then midnight. Ayun. Tapos na si Red and Daniel. Nag-join silang dalawa sa inuman. Doon ko siya napansin at nakausap. And then the next thing I knew, friends na kami sa FB. Hanggang sa parang crush ko na siya nang hindi ko maipaliwanag na dahilan. Hindi naman siya kapugian. Siguro malakas lang talaga sex appeal niya. Or maybe I was just too vulnerable at that time. I don't really know. But it feels good. Kasi after ilang years, first time uli ako nagka-crush at kinilig sa chat na napaka-formal naman. Alam kong mali pero ipinagpatuloy ko ang kagagahan ko. Nalungkot ako kasi akala ko hindi ko na siya makikita. Kasi ang alam ko tapos na yung project nila sa amin. But after 2 months bumalik siya. May inayos lang daw siyang project. And then, that day nung bumalik siya after nung work nila ni Red, nagiya siyang uminom. Ayun, nagkaubusan ng alak at nalasing yung mga kasama ko pati ang asawa kong si Red. Hanggang sa ako na lang at si Daniel ang natira sa table. So nagkaroon kami ng chance para magkausap. And then, may kalandian na ang pakikipag-usap ko noon kay Daniel at sumakay naman siya doon. Nagpakita na ako ng motibo. Maya-maya pa, aalis na siya. Hinatid ko siya sa baba ng building ng shop namin. At nung nasa baba na kami, nag-kiss kami. Hindi ko alam kung sino una nag-initiate, pero parang sabay kami. Magnet, parang ganun. He kissed me so passionately. Kaso pinigilan namin. Dahil mali Wala sa tamang lugar at panahon. Umakyat na ako at iniwan ko siya. Because I knew deep down in my heart, hindi naman ako ganong klaseng babae. Katulad ng alam kong iisipin nyo, never ko namang ginustong lokohin si Red kahit na niloko niya ako. To clarify things, hindi ako gumaganti. Marupok lang talaga ako that time.
So after that, di kami nag-usap ni Daniel for 1 month. Kaya lang hindi siya mawala sa isip ko. Kahit sinusubukan kong kalimutan ng lahat. Grabe yung attraction ko sa kanya. I really can't help it. Hanggang sa madaling araw, lasing ako, naglakas loob ako makipagkita sa kanya. And then yun, may naganap sa amin. Ang blurry nung nangyari sa akin kasi lasing na lasing ako noon. Shock din ako sa ginawa ko, pero nagawa ko na eh. But hindi ko maintindihan yung sarili ko, hindi ako nagigilty. It feels right when it's wrong. I kept it to myself. Wala akong pinagsabihan. Then itong si Daniel, kinukumusta. Ang napakaganda yung lingkod. Pero wala eh. Parang siya rin siguro. Alam na maling ginawa namin. Then, he told me na nagigilty siya sa ginawa namin. So, nag-stop ako. Na-chat siya. Kaso parang lumalim pa yung feelings ko. Noong una pinipilit ko sa sarili ko, lost lang yung nararamdaman ko. Lilipas din to. But my heart keeps on telling me na he's the one. Siya yung destiny ko. Na siya yung hinahanap ko. Ngayon lang ako na in love ng ganito. Sa exes ko, hindi naman ganito yung naramdaman ko. Hindi naman ganito ka-intense. But maybe, he's just a fantasy. May asawa pa rin ako eh. Kaya wala akong karapatan na habulin pa kahit makita ko man yung tingin kong the one. Nagpakasal ako eh. So I tried really hard na kalimutan ang lalaking pakiramdam ko ay mahal ko na. But I felt na mas na-depress ako. I tried humingi ng closure, baka sakaling makatulong. Kasi months na ang lumipas, pero naisip ko pa rin siya. At wala akong matinong reply na nakukuha sa kanya. Several months, I tried so hard na kalimutan siya. Nagiinom ako, pero mas naaalala ko lang siya. Ilang beses na rin ako kinausap ng ilan sa pinagkakatiwalaan kong kaibigan na katangahan ang nararamdaman ko. Hindi love, baka excitement lang. Naikwento ko na kasi to sa close friends ko. Sabi pa sa akin ng isang kaibigan ko na may mutual friend kay Daniel. Kilalang babaero daw yun. Baka isa lang daw ako sa nabiktima niya. Kalimutan ko na. Pero bakit ako pa? Hindi na naman kami nagkita after nung nangyari. Pero bakit ganun? Ang lakas pa rin ng tama ako sa kanya. Minsan nga tinatanong ko si Lord, bakit nangyari sa akin to? Sa totoo lang, kung maibabalik ko lang yung nakaraan, sana hindi ko na lang siya nakakilala. Sobrang desperada na akong gawan ng paraan na makalimutan siya. I even seek professional help sa psychiatrist. I took antidepressants. Sa una nakatulong yung antidepressant kasi nalas yung lungkot at anxiety na nararamdaman ko. Pero, ang hirap. Then naisipan kong ayusin na lang yung amin ng asawa ko. Hindi naman kami naghiwalay, pero yung puso ko, humiwalay na sa kanya ng tuluyan simula nung niloko niya ako. Inisip ko, baka kulang lang kami ni Red sa bonding. Bakit hindi ko try na ayusin? So before 2019 ended, niyaya ko siya mag-out of the country. So, nagulat siya na para bang nag-aaya lang ako ng out of town bilang US naman, yung sinasabi ko. Pero pumayag siya. Bumili ako ng ticket pa US, almost 2 months kami doon. And ilang beses kong tinangkang aminin kay Red yung nagawa kong kasalanan kaso naduduwag ako. Ayokong sirain yung trip namin at ayokong magalit siya kay Daniel. At nung nandun kami, hindi ako totally masaya. Pero kahit paano nag-enjoy din naman ako. At unti-unti kong nakalimutan si Daniel. Binlock ko siya sa social media para hindi na ako matempt na silipin at message siya. Hanggang sa na-realize ko bigla, napakalaking kasalanan yung nagawa ko sa asawa ko. Siguro kung aamin ako kay Red sa nagawa ko, magkakaroon ako ng peace of mind. At baka, ayun, kailangan ko lang ding matuto at mas maging strong sa buhay. But for sure, may consequences tong nagawa ko. Well, ang laki lang talaga ng impact ni Daniel sa buhay ko. Napakalaking pagsubok na ibinigay sa akin yun ni Lord. So,
Bala ko na aminin kay Red ang nagawa ko pag nakauwi na kami sa Pinas. Sa ngayon, nag-iipon lang ako ng lakas ng loob. Tatanggapin ko kung anong magiging desisyon niya. Kung hiwalayan niya ako, o tatanggapin niya pa ako. Pero kung sakaling tatanggapin niya pa ako, I swear, gagawin ko ang tama at aayusin ko ang relasyon namin. Babawi ako sa kanya. After all, wala namang perpekto sa mundo eh. Mas mahalaga pa rin yung taong mahal ko. At mahal ako na nandyan para sa akin. Si Daniel, sa tingin ko, isa lang talaga ako sa mga biktima niya. Tanga lang talaga ako. So sa lahat ng mga nakikinig, alam kong at the end of the story, ako pa rin ang manghuhusgahan nyo. Dahil babae ako at may asawa. Ang lalaki pag nagkamali, sa paningin ng iba okay lang kasi lalaki. Kahit minsan pa ulit-ulit pa, pero pag ang babae isang beses lang nagkamali, malandi na. At masama na agad sa mga mata ng mapanghusga. But believe me or not, I suffered a lot of these negative feelings. Nasa tingin ko, way ni God para matuto ako. Sana mabigyan niyo ako ng magandang payo. Tao lang din naman akong natutukso, nagkakamalit nagmamahal. DJ Rocky, sana mabigyan mo ako ng payo. More power to your program. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jackie at ito ang aking secret file.